Mayong adlaw mga kahigalaan, ako si Chakoy. Ako si Mark. And welcome sa Wandering Kusina. Today's episode, ang gagawin natin, i-replay natin ang ginawa natin last year kasi isa yun sa pinakamasarap na dessert na gawa mo. Yes, yung Leche Flan with blueberry Jam. jam. Oo. Guys, the smoothest Leche Flan na gawa ni Chef Mark is among the best Leche Flan na natikman namin dito sa bahay. Papakita namin sa inyo kung paano niya ito ginawa. So kung bago lang kayo dito sa channel namin sa Wandering Kusina, please don't forget to subscribe to Wandering Kusina's YouTube channel at meron din kaming Social media account, meron tayong Instagram and Facebook. follow us and like our pictures and please do comment. And then, don't forget to click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. So mga ka-wonders, ito yung paggawa natin sa ating Leche Flan with blueberry jam. And this is the 8 of 12 recipes for Christmas. Merry Christmas sa inyong lahat. Ang lulutuin natin ngayon is pampasko or inahanda pag Pasko. Magluluto tayo ng Leche Flan with blueberry on the top. So yung una natin gagawin, ika-caramelize lang natin yung ating white sugar. Open lang natin yung kalan. Mahina lang yung apoy dapat. So lagay lang natin yung white sugar. Then tunawin lang natin siya. Yan mga ka-wonders, nagme-melt na yung sugar natin. Continue halo lang natin para hindi siya masunog. Yan, natutunaw na, tingnan nyo. Yan mga wonders, natunaw na yung sugar natin. I-prepare natin yung ating lalagyan kasi lalagay natin to habang mainit siya. So pinatay ko na yung kalan kasi baka masunog siya. Papait kasi siya pag ma-overcook. So ganyan lang yung color na gusto natin. So ito yung caramel ng Leche Flan natin. So bago siya lumamig, dapat ilagay na natin sa mga lagayan natin para dito siya tumigas. Yan. Then, ikalat lang natin siya sa buong lalagyan. Ganyan lang. Bago siya tumigas, dapat ikalat natin siya. Yan. Ito yung makikita nyo sa Leche Flan na pag tinaob mo siya, ito yung magiging color niya. Ito yung caramel niya. Ito yung parang toppings niya. So, palamigin lang natin siyang ganyan. Yung next step natin, ihiwalay natin yung puti ng itlog tsaka sa pula. So guys, na-separate ko na yung egg white tsaka yung egg yolk. So lalagay natin yung condensed milk natin. Hindi ko muna siya ilalagay lahat, baka masyadong matamis. Ngayon yung ating evaporate milk. Then lagyan natin ng konting vanilla para pampabango. Then haluin lang natin siya hanggang ma-combine lahat ng linagay natin. Pisahin lang yung mga egg yolk natin. Saluin lang natin siya ng mayayisi. Hindi ko sa i-over nahalo para hindi siya mag-bubbles kasi magbabubbles siya pag sobrang halo siya. So ganyan lang yung gagawin kong halo. So guys, habang tinitimplahan natin to, pwede na kayong magpainit ng tubig sa kasirola natin kung saan natin siya i-steam. Ilagay na natin lahat yung ating condensed milk kasi medyo kulang siya sa tamis.
Bali, isang lata, tsaka isang latang evaporated milk. So guys, gagamit tayo ng strainer, yung pinakamaliit na butas na strainer ninyo kung meron kayo. So ito, pinong-pino yung butas niya para masala yung mga egg white na nasama at para ma-smooth din yung ating leche flan. So pwede na natin siyang i-strain. Diretso na natin siya sa ating mga lagayan. So, yan yung egg white na nasala natin. Tanggalin ko muna. So, mga wonders, nakagawa tayo ng dalawang container. So, tatakpan natin siya ng foil para hindi siya pasukan ng tubig pag in-steam natin. Ayan. Then, so guys, lalagyan na natin sa ating steamer. Yung isa. I-steam lang natin siya ng 45 minutes, then luto na siya. So mga wonders, make sure na kumukulo yung tubig natin bago natin ilagay yung ating leche flan. So pag kumukulo na yung ating tubig, pwede na natin siyang inahan sa pinakamahinang apoy. And then, lulutuin natin siya ng 45 minutes. So mga wonders, after 45 minutes, luto na yung ating leche flan. So lalagay ko na sa lagayan natin. So ngayon, lalagyan natin siya ng blueberry sa taas. So palamigin nyo muna siya bago nyo siya lagyan ng blueberry or bago nyo siya ilagay sa lagayan. Kailangan medyo malamig muna siya para hindi siya masira. So lagyan lang natin siya sa taas ng blueberry. So guys, hindi ito cheesecake ha, pero style cheesecake yung ginawa ko para maiba naman yung leche flan natin. Pwede rin kayong gumamit ng ibang jam. Pwede kayong gumamit ng strawberry jam or pineapple. Kasi medyo may pagka-sourness yung blueberry natin. Tapos matamis yung leche flan natin. So magko-complement yung lasa niya. So ganyan lang. So mga wonders, tikman natin yung ating leche flan na may blueberries. Sarap siya. Nag-complement yung tamis tsaka yung sourness ng blueberry natin tsaka yung leche flan. Kakaiba siya, kakaibang lasa siya. Try nyo to mga wonders. Nice, masarap siya. So mga ka-wonders, now alam nyo na kung paano gumawa ng pinaka-smooth na leche flan. Isa yun sa pinakamasarap na Filipino dessert. At sinamahan natin to ng twist. So, linagyan natin siya ng blueberry jam. That's right. So mga ka-wonders, Merry Christmas to all. So, I hope you like this video and please do give us a thumbs up. Thank you very much for watching. Merry Christmas sa lahat and advance Happy New Year. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace.